nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCS, ang kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Pakilansa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng Lotto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCS, ang kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery.
Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. Magandang gabi po muli sa inyo lahat. Simulan lang po natin ang ating draw para sa draw number 391. Pangasinan, let's face Lotang Lottery. Timer ready. Number ay 23. Number 23. Babalik po natin ito para sa second reading number. Timer ready. Number ay 11. Number 11. Official winning combination for our 8:45 p.m. draw today, May 19, 2024 are numbers 23 and 11. 23, 11 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Melissa Velasquez. Sabi po natin tatandaan PCSO hindi tumulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for May 19, 2024, 8:45 p.m. draw are numbers 23 and 11. Numbers 23 and 11 in exact order. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa